Hello, good morning. So, let us continue our house. So, the only difference from this drawing right now from my demonstration last meeting is the garage. So, yung last meeting, nakalimutan ko na malaki pala yung garage, which is eto. So, that is, I think, 3 meters by 6 meters. So, nakalimutan ko na may poste pala sa harapan. Ito yung garahe. So, may poste sa harapan, 3 meters. Okay? So, ayan. Next, so, yung harapan, merong bubong pa rin yung garahe. So, ganyan ang kanyang magiging truss. Next, ni-rotate ko ito. Kinapi ko dito sa left, tapos ni-rotate ko ng 90 degrees. Then, kinapi ko sa right, ni-rotate ko ng 90 degrees. Kinapi ko naman dito. At distance 40 meters or 40,000, ni-rotate ko ng 180 degrees. So, from there, dinevelop ko yung kanilang mga elevations. So, ito na yung front elevation. Mapapansin mo yan yung bubong. Ito. Tapos sa left side elevation, yan na. Ito yung kanyang bubong ng garage. So, makikita nyo, walang slope dito. Okay? Walang slope na ganito. Which is like that. Parang yung likod, walang slope. Okay? Next, ito na ang kanyang right side elevation. Notice na etong slope nag-intersect siya dito sa top nung roofing nung garage, which is like this. Okay? Meaning, yung kanyang flow, yung kanyang slope ay dire-diretso hanggang dito sa garage. Unlike here na merong line. Yan. Okay? So, ito yun. So, this part is actually this part. Next, so yung rear view naman, simpleng ganyan lang. Next is dito sa rear naman, mapapansin nyo na itong window ay slightly higher. So, remember na ang ating windows from the finished floor line sa loob ng bahay hanggang sa bottom ng window is about 900 mm, okay, from finished floor line. So, 900 mm. Pero, etong bintana sa ating window, itinaas ko. Ginawa kong 1.2 meters from the finished floor line. Okay? Why? Kasi may kitchen dyan. Okay? Yung kitchen natin, let's say, 800 mm from the ground. Yung top ng kitchen, let's say 800 from the finished floor line. Tapos, yaan yung magiging countertop or yung top ng kitchen mo. So, maglalagay tayo ngayon ng wall from the counter to the bottom of your window na 400 mm. Dalawang patong na hollow blocks, and then that will be your window. Next is we will now develop our 3D. Ang kailangan natin na toolbars ay ito. So right click mo yan. Kailangan natin si UCS2. Tapos, kailangan natin si view. Tapos, here. Kailangan din natin si solid editing. And lastly, kailangan natin si orbit. Okay? So, next. Note na ang ating drawing plane ay nasa
top view. Okay, so from the basics, tayo ay naka top view, which is makikita mo yan ngayon dito. Okay, yan. So actually, ito yun. Okay, so top view. Lahat ng ating ginagawa, nasa top view yan. Next, so pindutin natin to isa-isa. You will notice na pag click mo yung bottom, magbabaliktad yan. So parang tinitingnan mo yung ilalim ng ating plano. Next, pag i-click natin tong left, wala kang makikita. So basically, line lang yan. Pwede kang mag-drawing in the X and Y direction only. Okay, so click natin si bottom view, ganun pa rin, X and Y, hindi nagpapalit. Pag left side view, this is also X and Y, then right side view, tapos front view, tsaka rear view, and then you also have southwest isometry. Sa isometry, magiging 3D na siya. Now, this time, mapapansin mo na yung UCS or Universal Coordinate System, yan na siya, X, Y, Z. So, balik tayo sa top view. Tapos, balik tayo sa isometry and see what happens. X, Y, Z. Okay? So, as I've said before, pwede kang mag-drawing sa X and Y. Initially, sa X and Y tayo mag-drawing. Okay, so nakaset ako ngayon sa southwest isometry. So, let's say gagawa ako ng box or square, rectangle. Kasi pag sinabi mong box, 3D na yung box. Meron na siyang height. So, rectangle muna. So, let's say gawa ako ng 200 by 300 na beam. So, 200 along X. So, you will notice na yung mouse, okay, meron na siyang color na red, green, at saka blue. Yung red, yan yung x-axis. Tapos yung green, yan yung y-axis. Okay? So, sa red, tsaka sa green, or sa x and y-axis ka lang pwede mag-drawing. Okay? So, actually, pwede rin sa Z or dun sa blue na axis. So, X, let's say 200, tapos 300, then 200, then close. Yan. Next is, pwede mo rin siyang i-move. So, nag-drawing tayo ngayon sa southwest isometry. Pwede ka rin mag-drawing sa southeast isometry. Okay? Magbabaliktad lang yan. So, dito lang ako usually nag-drawing sa southwest isometry. Next. So, balik ako dito ngayon sa aking front view. Notice na naka-southwest isometry na ako. Okay, so zoom in ko lang yan. Mag-drawing ako ngayon ng column. Always remember na ang ating reference is from the natural grade line or NGL. So, balik ako sa top view. Meaning, pag ako ay mag-e-extrude na ng height, ang aking reference ay laging mag-start dito sa NGL. Okay? So, ang ibig sabihin, pag lalagyan ko na ng height yung column from the NGL going to the top of column, yan ang aking height, 3,100. Kung maglalagay naman ako ng window, again, from the natural grade line. Para hindi ako malito. So, laging sa NGL lahat. Kung from the NGL, so that means 1,200. Kasi, yung
natural grade line to finished floor line, that is 300. And then from finished floor line to bottom of window is 900. Okay? So, para hindi tayo malilito, from the NGL tayo magre-reference ng ating mga heights. So, balik ako dito sa southwest isometry. Then, zoom in ko ulit dito sa aking front view. Now, notice na ang aking columns ay naka-polyline. Okay? So, I will select that and then I will type extrude EXT, enter. Yan. Next, tatanungin niya ngayon, specify height of extrusion. Pwede mo ring i-move yung mouse. So, again, ang height from the ground. So, 3,100 to the top of column. Next is, pwede ko nang i-copy yan. So, ang aking base point, ito, sa sentro. Take note na yun, center, okay? Center ng column. Tapos, paste ko dito. Sa center din. Sa center din nung side ng column na yan. Pero but be careful. Once na nag-extrude ka, yung square nawawala. Okay? So, I will press undo. Next. Pwedeng i-copy ko yan. Huwag kang basta-basta mag-paste. Dapat alam mo yung distance. So, at the distance of 500 mm. Okay? Or, kung hindi man naka-extrude yan, let's say, ay hindi siya naka-polyline. Ibig sabihin ng polyline, ano siya, is single object. Let's say, meron tayong column or figure 300 by 300 by 300, then close. Okay? Pag pinili mo yan, tapos i-extrude mo, ganyan siya. Hindi siya solid. Hollow object siya. Next. By the way, EXT means extrude. Ang ibig sabihin ng extrude, nilalagyan mo ng thickness yung region. Okay? Ang ibig sabihin naman ng region, siya ay closed figure na plane. Okay? Ito naman siya. So, i-extrude natin yan. Lagyan natin ng height. Next. I-click ko itong view. Tapos, sa visual styles and then realistic. View. Yan. So, mapapansin nyo na kapag i-rotate ko yan, ito, in-extrude ko to, hindi siya solid. So, may butas. Ito, solid siya. Meron siyang thickness, hindi siya butas. Okay? So, pwede ka ring mag-extrude ng mga lines. Okay? So, let's say EXT. Yan. So, ang nangyari dito, parang ganyan. Okay, next. Kung gusto mo namang gawing solid, so, gagawa ako ng column dito. Let's say 250 by 250 by 250, then close. The commander is REG or region. Okay, next.
pipiliin ko ngayon yung mga lines na yan. Dapat yung lines na i-region mo ay magsasara or mag-close. And then, I will now press enter and see what happens. Naging plane na siya or naging region na siya. Okay? So, hindi na siya composed of 4 lines only. Meron na siyang area. Okay? Hindi gaya yung kanina is 4 lang na lines siya. Wala siyang area. Okay? Pero, pag na-region mo na siya, meron na siyang area. Okay? So, REG. Pwede mo na siyang i-extrude ngayon ng may thickness. Yan. Solid na siya. Okay, next. So, since our column, pwede ka ring mag-dimension. This is our column. It is 250 by 250. Balik ko lang dito. Our column is 250 by 250. I-region ko lang yan. Tapos, i-extrude ko na ito. Oops, by the way. Bago ako mag-extrude, palitan ko na yung color niyan ng yellow. Okay? So, next, extrude this by 3,100. Next, balik ako ngayon sa view. Balik ko siya sa 2D wireframe kasi malaki ang kinakain niyang memory. So, I will now copy this. Ang aking base point would be, let's say, yan, midpoint. Ang aking base point ayan, midpoint din. Tapos, dito ulit, midpoint. And then, pwede ka rin mag-copy-paste. So, kung alam mo yung distance. So, let's say that is 4,500. Hindi siya 4,500. Next is, so I will now copy these 4 columns, then paste it in this direction at a distance of 3,500, tapos 7,000, and then 10,500. Tapos, etong dalawa sa garage, ikakopy ko siya paabante naman. Yan. At a distance of 3,000. Okay. Next, ang i-develop naman natin ngayon is yung, let's say, roof beams. Okay? So, roof beams. Sa roof beams naman, remember na ang ating roof beams ay 200 by 300 ang kanyang height. Okay, so ang una kong i-develop na roof beams naman, let's say, dito sa in this direction. So, papalitan ko ngayon ang aking view. Ano ba ito? So, ang aking UCS, okay? Remember na pwede kang mag-drawing sa X and Y direction, pero ang extrusion mo always sa Z direction.